Alright, good morning mga bossing. Sniper 155, hard starting. So sabi ni boss, hard starting mo unit. Check natin, upon checking ito nakita. So pakicheck yung spark plug nyo kung baka wala na mamaya yung iridium nyan. Ayan, oh. Baka mamaya wala na yung tawag dito, electrode, yung nakalagay dito sa gitna ng spark plug. Itong spark plug na to, stock pa ng Sniper 155 ever since. Ito pa rin yun. So ngayon magpapalit tayo ng UMA spark plug at ignition coil na UMA din. Ayan. Ayan. Ignition coil at saka spark plug UMA Racing. Alright, so awareness lang sa mga stock pa yung spark plug na unit. So pakicheck to, baka mamaya malaglag din yung sa inyo at mapunta pa dun sa piston. Pag napunta dun sa piston, may tendency may scratch yung block. Ayan, o kaya kumalsa dun sa barbula, no? Kaya nag-hard starting to. Ito nga, wala na yung dulo nung spark plug. Ayan, o, stock pa yan. NGK. Ayan, o, Sniper 155 to. So ngayon, check na rin natin yung TPS nya. Goods naman, so upon checking, goods naman yan. Ang gagawin lang natin ngayon dyan, i-reset na lang natin tong engine check gamit yung MST 500. Ayan. Ayan. So yun, tatanggalin natin yung error. Ibig sabihin, lalabas talaga yung engine check niyan once na magkaroon ng hard starting dito sa unit. Ayan, oh. Sniper 155 yan. Kaya nagkaroon ng hard starting, ulitin natin, recap lang natin. Ito, dahil sa spark plug, ayan, oh, tatanggal yung dulo. So yun, oh, stock pa kasi to, kaya pwede nyo i-check yan. Baka mangyari din sa inyo to at mamaya kumalso pa dun sa intake valve or exhaust valve. Ayan, so check nyo na. Sniper 150, 155 yan, kahit anong unit yan, ganun yan. Tapos ngayon, reset natin to, basahin natin to. Ito yung history code na naging error niyan. The intake pressure sensor, intake air temperature sensor, throttle position sensor. Yang tatlo na yan, nanggagaling yan dito. TPS yan, throttle position sensor. Kaya ako nasabi, yung TPS kasi natin, may tatlong sensor yan. Ito yung air pressure sensor at saka yung air temperature sensor at saka throttle position sensor. Dito nanggagaling yun sa tatlo kasi sensor ng TPS. Alright, so kaya naman nakita na natin yung error nya. Escape natin at punta tayo sa clear fault code. Ayan, oh, tuburahin lang natin yan. Okay, i-erase natin. Ayan na. Ayan, oh, clear na. Alright, yun lang, check nyo na yung spark plug nyo. Thank you.